5, 4, 3, 2, 1. Concepcion Tarlac, release! Ayan po ating mga ibon. Napakarami po. First training po. Napakarami po ng ibon. Yo, what's up mga idol? At nagkita na naman tayong muli. What's up mga kukoy? Kumusta mga kukoy? Alright, yun nga mga idol no. May sakayan ngayon mga idol no, sa bagong club mga idol. Meron naman bagong club mga idol. May sasalihan na naman tayo mga idol no. Dumadami na yung natin mga idol. Sinalihan natin club mga idol no. So bali dalawa to salihan natin yung mga yun mga idol. At yung ano, itong isa na to is TGRC mga idol no. The Good Boys. Yun ang ano, ang magsasakay lang dito yung mga good boys mga idol no. Yung mga good boy. Yung mga hindi nandadagit. Yun ang mega shoutout sa lahat ng mga ano dyan. Ng mga boy dagit dyan no. Ayun ang ano, at magsasakay tayo mga idol no. At yun nga, nag-iisa lang yung warrior natin mga idol. Medyo kulang tayo sa mga warrior ngayon no. Nag-iisang warrior. So tara na mga idol. Subukan natin itong ano to, itong nag-iisang warrior natin. Baka buenasin tayo mga idol. So let's go. Tara na. Kumusta mga kukoy? Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol? So finally mga idol, andito na tayo ngayon sa loading station ng EPSA mga idol no, sa TGPC mga idol no, The Good Boys. Yun ang ano. Siyempre mga maglalaro rito mga good boys lang mga idol no. Diyan nga, good boys tayo kaya good boy tayo kaya siyempre maglalaro tayo rito ngayon mga idol no. So nag-iisang warrior lang isasakay natin dito mga idol no. So hati-hatiin natin kasi marami tayong tropa din na may mga laro ngayon. Kaya magsasakay din tayo dun sa kabilang club. At yun na mga idol no, Concepcion ngayon mga idol, first training ngayon mga idol no. At yun, magti-training nga tayo. Subukan natin tong nag-iisang warrior natin no. At syempre paduduluhin natin tong mga idol. Yun, matagal ko na pangarap ng dumulo talaga na, pero wala pa rin. Sana ito dumulo to rito no. Sana buenas ako rito sa ano, The Good Boys no. Yun, mega shoutout to The Good Boys. At yung ano sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo no. At syempre sa mga magsisubscribe pa, mega shoutout sa inyo. At yun, maraming salamat sa inyo mga idol. At yung ano, so bali bukas nito mga idol na salubong yung ibon natin. Sobrang daming ibon natin na aabangan no. Kasi yun nga, kaliwat kanan naabangan natin. So let's go idol, tatalpak tayo. Nag-iisang warrior mga idol no. So yun nga mga idol na hindi pa masakit sa bulsa yung bill ngayon mga idol. Kasi ano pa lang training pa lang na. Ano mga idol na may mga kalapatis na dumadating. May mga kalapatis mga idol. So you know, mega shoutout sa mga gandang babae no. Babae ba kayo? Ay, hindi na ba yun? Babae kayo? Sige na, go na. Mga idol na dyan. Meron tayong mga kaibigan na dumaan. At yun, isang grits mga idol na papuno na siya. At yung pangalawa. At yung support tayo sana dito sana sa The Good Boys no.
Yun, sa mga tropa natin dyan ng mga pogi, katulad ko. Oh, yeah. Ano, mega shoutout sa pogi natin, coordinator, at sa kanya may bahay yun, mega shoutout sa inyo mga idol. Mga idol, sa may mga ibon dyan, na nag-iibon, na nagkakalapati, no, baka di nyo alam yung kargahan. Ito, baka buboy na si kayo rito mga idol. Magtalpak na kayo, no. Dito lang to sa loading station mga idol, sa mga idol natin. Support tayo mga idol. Yun, ano pa naman, first training mga idol, conception mga idol. At yun, habol na habol pa yung mga ibon ninyo. So, kita-kits tayo, sunod na loading mga idol. Bye-bye. The next day. Kumusta mga kukuy? Good morning mga idol na TGRC mga idol na sa bagong club na mega shoutout to. At yun na nga, nag-release doon ng 6:15 mga idol. Conception mga idol na. So napakalapit pa lang talaga ng conception mga idol. At yun na nga mga idol na. So time check tayo ngayon mga idol no. Yun 6:40 mga idol. So yun na nga no, yung ibon natin mga idol no. Andito na yun no. Yun yung ibon natin mga idol no. Andiyan na sa ano no, pababa na. At yun nga, dahil sa training pa lang naman mga idol no, malapit pa no. At talagang inisi na ng sibong natin mga idol no. Yan yung pang nilaban ng north natin mga idol na inurong ko na mga idol, tinigil ko mga idol no. So ngayon, yung nilaban ko ng south mga idol na tinigil ko. So ngayon, subukan natin siya ng north mga idol no. Yun ang ano, 6:50 nag-release doon yung ano, yung TGRC, The Good Boys, no, yan, mega shoutout. You know, nag-isang water natin at andito na, no, dahil sobrang lapit pa lang. At yun mga idol, maraming salamat sa inyo, no, at see you sa next, see you next loading mga idol, no, baka Monday mga idol. At yun, sana ito, buhinasin yung isang ibon natin, no, sana palarin tayo dyan sa black chick natin na yan. Yan, sana palarin tayo dyan. Yan, hanggang dito na itong video na ito mga idol, at maraming salamat sa inyo. At yan, bye bye.